I'm a woman in a man's world, and I had to accept that. You're fighting the stereotype, you're not just fighting your opponent. My dad actually passed away when I was 8. Since that time to 17, I was just angry. Starting boxing was the first moment I got a chance to release it. I was raised just me and my mum. She always taught me that you can do anything a man can do. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing. And heaven and nature sing. And heaven and nature sing. Joy to the world, the Savior reigns. Let men their songs employ, while fields and floods, rocks, hills and plains repeat the sounding joy. Repeat the sounding joy. Repeat, repeat the sounding joy. No
that sins and sorrows grow, no thorns infest the ground. He comes to make his blessings flow, for as the curse is found, for as the curse is found, for as the curse is found. He rules the world with truth and grace, and makes the nations prove the glories of his righteousness, and wonders of his love, and wonders of his love, and wonders of his love. Busca un trabajo, te dicen. No sé, haz algo. Algo que te apasione. O aprende algo. Algo que ames. Algo que pague las facturas. Ese trabajo o este trabajo, pero trabaja. Trabaja en una mesa. ¿Una mesa? Trabaja en una mesa. Comparte. Comparte tu vida. Comparte la vida de otro. O borra tu cuenta. Baila. Baila como se bailaba. O como tú bailas. Rápido. Lento. ¡Ey! O no bailes. Tómalo como siempre, o como nunca. Mezclado, agitado, solo, con hielo, como todos, o a tu manera. De cualquier manera. Con los tuyos, o con quien sea. O no bebas. Pasa de las expectativas. Hagas lo que hagas, hazlo a tu manera. Baila como tú bailas, viste como tú. Nga bigat siya amin kakabsat kan kagayem happy watching kada kayo amin na po nga agwibuyan iti dahil kaya po nga dahil nga live streaming po. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Happy watching ka dagiti 9 million in the house kakabsat. Anak palang para-parang na po ko marimana po ti surat ka dagalaw. Thumbs up, hello to Magdalena Magdalena Antimano. Thank you very much Lani Domingo dagiti 11 na po agwibuya. Happy watching Magdalena Antimano. Go PM po. Good PM sa lahat. Kapay mababasa na ako. Don't stop bossing ko na ni Ezra Asno. Hello to Melanie Antonio, ni Magdalena Antimano, ni Lani Domingo kakabsat. Marvelin Tichay to Arceli Lizardo ni Grehelma Olo. Happy watching Grehelma Olo. Ni AMC Vlog, happy watching kada kayo amin ni 2020 ni Marilyn Costales ni Arceli Lizardo. Ano sa inyo po nga dengdenggan na po? Merry Christmas kada kayo amin na po December 1, 2020 iti mabilangan na po kakabsat ken gayem. Merry Christmas kada kayo amin na po dita Pilipinas. Kastamat amin nagiti amin nga OFWS nga dito naduma-duma nga pagilian.
OFWS di ba tagigarod sa bali nga pagilyanan. 13 million in the house. Happy watching ka na kayami na po. Paki thumbs up si host. Agyan mo na ka po. Ngimado itim bimma ba? Ti total watch hour kon kakapsat ka 1,986. Iti dahito yung aldaw. Kung ano maka 2,000 tatak awan 65 lang tinaynayon bimasit kakabsat ken kakayem iti total watch hour ko po iti daytingal daw nagbalin nga 1,986 ganganit magudwan palakpakam twin kada kayo amin na po nga boy-boya 12 million in the house. Kada kayo amin na po, yaman na. Hay to sign the PH. Apo, di ka makita, boss. Anak pala papakita ko, anak pa ng kasagaysay. May sa anak nito, napad nakisik ka ni may. Naglaming isa po. So mami gising Santa Claus. Gurekayo na po ta, gurekayo. Hello ka dagiti 13 million in the house kakabsat ken rep. Dahito mga apot isagsagot ko ta kayo amin nga 1T labas na da kayo apo nga agboy-buya iti daytoy nga aldaw 13 million in the house. Thank you kadagiti amin apo nga agboy-buya ni Estra, ni Saida RH, ni Lorna Domingo, ni May Besamot, ni Marvelyn Pichay. Para kata kayo amin na po dati nga sunat. Ni. Nagkamali ang pindot kakabsat ken gagayem. Pasko na naman ka na. Pasko na naman, 14 million in the house. Thank you, present. Lorna Domingo, Sense Cooking. Imato apo iti 1,986. Nagangani kung magudwa ti 2,000 kakabsat. Para kada kayo amin nga buy-buya, iti dayto yung alda. Agrew, nakito yaw, ti karuba. Hello, Mami May. Happy watching, Mami. Pasko na naman aking kaibigan. Panahon na naman ng pagmamahalan. Ang paligid natin ay makakalasap na naman nitong katahimikan. Pasko na naman aking kaibigan. Panahon na naman ng pagbibigayan. Lalaganap na naman ang kabutihan sa ating kapaligiran. Pasko na naman. Pasko na naman. Pasko na naman. Pasko. Pasko na naman ating kaibigan. Panahon na naman ng pagmamahalan. Ang paligid natin ay makakalasap na naman nitong katahimikan. Pasko
na naman, Pasko na naman, Pasko na naman, Pasko. Thank you very much for listening. 11 million in the house. Hana mabalingag para nga puta. Hanak pa'y nakadadaram. Saga katay-katay nakpay lang. Hello to Magdalena Ali. Dikit-dikit, magkidikit kayo. Pasko na naman, Pasko na naman, Pasko na naman, Pasko. Pasko na naman, Pasko na naman, Pasko na naman, Pasko. Pasko na naman, Pasko na naman. Namamasko po. Kata kayo amin na po 11 million. Dikit po as host sa mga isa kong account. Kuna ni Saida RH. Thank you very much. Kata kayo amin na po. Ayan na po nga may gawid. Pasko na naman, Pasko na naman, 11 million. Happy watching kada kayo. Amin na po. Naimbag nga pa nagbuybuya kung pa nagdengdengag yo, buybuyahan nyo po data kwa na. Yan. Pasko ng damdamin. Happy watching. Nagbunga ng lahat itong pagtitiis. Sa lupang sinilangan ako'y muling magbabalik. O kay tagal din naman ang aking pagkalayo. Sa kagustuhan kong sa hirap buhay mahango. Maraming araw at gabi aking binuo. Mga mahal ko ang nagpalakas ng aking loob. Hindi ko napansin ang takbo ng mga oras. Ngayon nga ako'y pabalik na sa Pilipinas. Pabilis ng pabilis ang atibok ng aking dibdib. Habang ang eroplano'y palapit ng palapit. Sa bayan kong kay tagal din di ko nasilip. Ngayon ay muli na akong itong mamamasid. Unti-unting bumababa itong sinasakyan. Ang sabi ng stewardess, ituwid ang upuan. Lalapad na ang eroplano sa aking inang bayan. Ang sayang nadarama, walang pagsidlan. Pasko ang damdamin. Pasko ang damdamin. Pasko ang damdamin. Pasko damdamin. Apo ati ko pa nagkangkanta kakapsat ka. Sumabit-sabit ati karabog ko. Napaw. Ang naasa kakapsat. Pasko ng damdamin. Hello kata kayo amin kakapsat ken kagayem.
dagiti 11 million ni Esther Arteaga ni Sense Cooking Compilation ni Marvel and Pichay ni Gina Bailon, hello ni ETC at Ibipa TV, thumbs up dan kanana anusan nyo latan na po kiti kanta-kanta kakabsat habang naka-headset kayo. Hello to Catherine Cantor, Pasko este sa inyong lahat. Sense Cooking, congratulations po Magdalena Antimano, happy watching. Awanim Pasko ang kakabsat. 9 million in the house. Ananusan nyo na po ngayon idunggun dagiti live ko tata. Mapanan, maala di gudwanan, mabayag pay nga mo. Pasko ng damdamin. Merry Christmas everyone. Ho ho ho. Hello to Catherine Cantora, happy watching Kati. Kata kayo amin na pong agbuy-buya, itida ito ya pong agdengdengog ko nakidi. Nakalive. Sense Cooking Compilation, happy watching. Congratulations po ko nana. Yan. Kaya na po nga sa nga pulong agdengdengog dagiti play po dahil man ti padasa ka kansyon ta agbera-bera ka kituri kawan ni Mami May. Hello, happy watching. Nagdengdeng ni Mami May dita. Happy watching Mami, happy listening ko nakide. Every time our eyes met, this feeling inside me is almost more than I can take. Baby, when you touch me, I can feel how much you love me, and it just blows me away. Never been this close to anyone or anything. I can hear your thoughts, I can see your dreams. I don't know how you what to do. I'm so in love with you. It just keeps getting better. I want to spend the rest of my life with you by my side, forever and ever. Every little thing that you do, baby, I'm amazed by you. Awan, hindi ka mo kantang kakabsat. The smell of your skin, the taste of your kiss, the way you whisper in the night. You are all around me, baby, you surround me. You touch every place in my heart. Oh, it feels like the first time, every time I want to spend the whole world in your eyes. I don't know how you do what you do. I'm so in love with you. It just keeps getting better. I want to spend the rest of my life with you by my side, forever and ever. Every little thing that you do, baby, I'm amazed by you.
you do. I'm so in love with you. It just keeps getting better. Ay, pagpaparaw na mo tinga na mo nagkangkanta ti manungal daw. Awan dati boses kong kaabsat. Anak, mabaling nga makikontestan dagiti agla-live streaming ngayon. Agpaparaw kang kunada kakabsat kin kagayen. Ay, apawan. Ano pa? Cover PH. Covers PH. Tsaka mo no ko dati cover PH kung kuna na dito eh. Ay uunahin at hindi na itatanggi ang tadhanang nahanap ko sa iyong pagmamahal, ang dudulot sa pag-ibig nating na magtatagal. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggang, di paasahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Ayan, dagiti marimana po nga agiti umadanin nga may kalaysa. Happy watching to Magdalena Antimano, thumbs up Sense Cooking Compilation. Hello to LB Pasqua, happy watching mula noon hanggang ngayon. At ngayon, nandito ka, palaging hahawakan ang iyong mga kamay. Di ka na mag-isa sa hirap at ginhawa, ay ibigin ka.
mula noon hanggang ngayon, mula noon hanggang dulo, ikaw at ako. Apo, nagrig ka ba ti kantyon, konsyon ng kakabsag, sakit ti karabakuban. Naikawan ako na po nga kang kansyon. Di oras tayo na po, alas 11, ti Malem dito'y San Aldao, dito'y Santa Cruz, Tenerife, Spain. Nya ti masida kakabsat. Stuck on you, God is feeling down deep in my soul, I just can't close. Yes, I'm on my way. Needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you to the end. Yes, I'm on my way. Mighty glad you stay. Stuck on you for too long, I guess it's time for me to come on home. Yes, I'm on my way. So hard to see that a woman like you would wait around for a man like me. Yes, I'm on my way. The midnight train tomorrow, and I know just where I'm going. Oh, wow, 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 wow. Paskuan kakabsat kan kayem. Talaga nga mapanan ako. Nyati masida, kakabsat kang gagayem. Happy watching everyone. Kada kayo amin na po nga buya. Happy watching kada kayo amin. Yan. Happy listening gaya mga watching. Tangkay magbuybuya gayam na ulawan. Gapay kayo sa rajay. Hamko mga kansyonan. Ready? Pataso ang tagkansyon ng ti Tagalog. Happy watching, 8 million in the house. Mahal, tandaan mo lahat ng sasabihin ko, naniniwala ko ng tunay ang pag-ibig mo. Huwag lang pansinin ang nasa paligid mo. Isipin mong ika'y minamahal ko. Pangako sa'yo, hindi magbabago. Mahal iwaksi mo, pangamba sa puso mo. Walang mamahalaga, kundi ikaw lamang giliw. Tanging ikaw lamang ang buhay ko.
tanaw pang nakaraan mo, walang sinumang makapagbabago. Tupad ang pagmamahal mo'y sa'yo giliw ko. Kahit anong punuin nila, hindi tuwad lang sa hangarin ko. Wagas na pag-ibig, sigaw ng puso ko. Pag-ibig ko sa'yo ay ipaglalaban ko. Hindi mahalaga magdusa man ako, ang tanging pangarap ko ay ang pag-ibig mo giliw. Ikaw lagi ang sigaw ng puso ko. Yan, sigaw ng puso. Happy watching kada kayamin na po. Tupad ang pagmamahal ko, sa'yo giliw ko. Kahit ano pang sabihin nila, hindi tuwad lang sa hangarin ko. Wagas na pag-ibig, sigaw ng puso ko. Hello na imbag nga oras tayo kaming kakabsat kuno ni Manang Angelina Cortez. Kang kanta naman ang manta. Medyo nalamis dito iso nga kanta-kanta na. Sigaw ng puso. Merry Christmas kada kayo amin na po. Gati sumilip-sirip. Nga busy pa lang ang trabaho kada kayo amin kakabsat. Happy watching to Beshi Ezra Asno. Happy watching. 14 million in the house. Thank you very much for watching, listening, kaabsat. Nagpapakita po ko napangit dati ropa kon. Anak pa yung nakadidiramos. Hello to Sense Cooking Compilation. Merry Christmas katayamin ni Manang Lina Cortez. Kanta-kanta na kung man nagpapakita po Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit ba bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay sadyang ganyan, suliranin di mapigilan. Itanim mo lang sa iyong puso, kaya mo yan. Pagkabigat alinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban, huwag mong isuko. At yung labanan, huwag mong isiping ikaw lamang ang may madilim na kapalaran. Ika'y hindi tatalikuran ng ating Ama na siyang lumikha. Hindi lang ikaw ang nagdurusa at hindi lang ikaw ang lumuluha. Masakit mo'y may katapusan, kaya mo yan. Pagkabigat alinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban, huwag mong isuko. At yung labanan, huwag mong isuko, Raisin. Eldurisa Sebastian, Tumanang Lina Cortez, kada kayo amin, Magdalena Antimano, thumbs up. Huwag niyong isuko, kailangan labanan ninyo. Reno kasano regriga tapo di trabaho yo, ananusan yung labanan nyo. Yuro datawon no dolyar. Di
lang ikaw ang nagdurusa at hindi lang ikaw ang lumulupa. Masakit mo'y may katapusan, kaya mo yan. Pagkabigat, alinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Ay to ourselves, huwag mong isuko at yung labanan. Pagkabigot, alinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong isuko ang laban. Para kini Raysen, kanda kayo amin na po ngagdengdengag tiday ito kang kantaak, para kada kayo dati po. Raysen, waiting for your love, kunana kang dati nobyo na. How can I explain the sorrow and my pain? I believe that you and I should be together once again. Every night I pray that you come back to me, but the tears keep falling down my face when you're not around. But now you're gone away. All I do is wait for you each and every day. But you're gone your way. All I do is wait for you each and every day. Oh, I'm waiting for your love, wondering where you are. Are you with another guy? Are you showing him you are? Waiting for your love, I want to see your smile, brighten up my day. Yes, I'm waiting for your love. Waiting for your love. Many sleepless nights I've waited by the pond. I'm wondering where you are tonight, if you are all alone. If I had another chance, I'd never let you go. My heart's been broken in two, and it's all because of you. But you're gone, got away. And all I do is wait for you, and in every day. But you're gone, got away. All I do is wait for you each and every day. Oh, I'm waiting for your love, wondering where you are. Are you with another guy? Are you showing him your word? I'm waiting for your love, I want to see your smile, brighten up my day. Yes, I'm waiting for your love. Wow! Pwede ka makita bossing ko na Esra. Nakikita na Esra ka, anak pa yung nakadikos ka, naglalaok. Okay, para kata kayo amin kakapsat, waiting for your love, dagiti agur-uray iti ayat kakapsat, kita nyo no sumangpot pa'y, baka inlumang damo dagiti ayatan.
16 million in the house. Por Diyos ko na ni mami umay pulis ko na ni mami. Basilang mami. Nakaratup. Awan ni Koring. I'm waiting for your love. When the way you are, I'm wondering this girl. Are you waiting for your love? Yan, waiting for your love para kini Raisin Viernes. Hello, ading mayat panagkumpas tirin darling mo. Ala, kakabsat niya, kumusta kayo amin? Para kini Mami May, nga agporpor Diyos. There was a time in my life when I opened my eyes and there you were. You were more than a dream, I could reach out and touch you, girl, that was long ago. There was something that I guess I never know. When you love someone, you got to learn to let them go. When I dream about you, that's when everything's alright. Where your stars here next to me forever. When I dream without you, girl, you never go away. Just close my eyes, wait for my dream, 'cause I still love loving you. Dream about you. Malamasik ka ni Mami May. How can I get you to see that I'm falling apart? You've been gone. I can never be sure I could ever let go. Your love is much too strong. There is something that I guess I never know. When you love someone, you got to learn to let them go. When I dream about you, that when everything's alright, you're in my arms, here next to me forever. When I dreams about you, girl, you never go away. Just close my eyes, wait for my dreams, 'cause I still love loving you. Ikumpasyo latat agsika, da kayong agsiksika, absat. Kakanta-kanta na latat mo, malpas to lati 2 oras. Imagine nyo latat siya latat singer yon, songer. Kada kita amin na po nga OFWS nga mariman nga makisiksika. There's something that I guess I never know. When you love someone, you got to learn to let them go. When I dreams about you, that's when everything's alright. You're in my arms, here next to me forever. When I dreams about you, girl, you never go away. Just close my eyes, wait for my dreams, 'cause I still love loving you. Wow! $14 million at ipagbigyan kadin ni Manong. Ni Arisa. Magipatangpay ka ni Risa. Take. Oh, dati para kada kayo apo nga kasi Risa gamit ka ipari iti agreo-reo dito ka aw mo tatao mo karubaw mo kadi agreo-reo na kitoy. I found a love for me, darling, just dive right in.
Follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what this was. I will not give you up this time, but darling, kiss me slow. Your heart is all I own, and you and I's your holding mine, baby. I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to a favorite song. When you said to make the mess, I whispered hello to Annalyn Arellano. Happy watching, Lord, na kina Annalyn Arellano. Tonight, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children overall. We were still kids, but we so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes, baby. I'm between my arms, barefoot on the grass, listening to a favorite song. When I saw you in the dress, looking so beautiful, I don't know her bit more than you do. Ala, batam kasanong mga tipulis ka pa? Uriyaw na dito yung mami yang por Diyos. Я вообще не должен. Dati ti para kata kayo kiti batanta pulis. Say you say me kata kayo amin. Nakarag lang ako doon. Say you say me, say it for always. That's the way it should be. Say you, say me, say it together naturally.
I had a dream, I had on some dream. People in the park playing games in the night. And what they played was a masquerade. From behind the walls of doubt, a voice was crying out. Say you, say me, say it to always. Say you, say me, say it together, naturally. As we go down, it lives in someone away. Yak may kinimay babalos. Wow, say you, say me. Happy watching ni Magdalena at ni Antimano, ni Altea, ni Colbertuan, ni Mananglina, ni Mami Mai, kastamat kini Risa Sebastian. Happy watching kada kayo. Sense Cooking Compilation ni Raisin Datoy. Agyaman nagtumot kini Lani Domingo, ni Arceli Lizardo, ni Alan Cortez. Kada kayo amin apo, Guy-Guyag, Dengdengag, TMC Vlog. Ada nagtambay sir for maburati comments. Nakatambay ka naman ni Maribik o gali sir yang maburati comment na diya kamuman no apay agbura. Hello kada kayo amin apo agbuyang ni Maribik o gali sir ya. Hello to Lorna Domingo. Thank you very much kada kayo amin. Happy listening kada kayo, apo. Ayan. Kita pa dati sumarano nga kansyon sa words. Ala, dagiti maramantisik ka na, pagod kay kidi. Parot-parot. Dagiti agraraup apo nga 17. Don't come easy to me. How can I find a way to make you see I love you? Words don't come easy. Words don't come easy to me. This is the only way for me to say I love you. Words don't come easy. Well, I'm just a music man, melody to for my best friend, but my words are coming out from where I will reveal my heart to you and hope that you believe it's true, 'cause words don't come easy to me. How can I find a way to make you see I love you? Words don't come easy. This is just a simple song that I've made for you on my own. There is no hidden meaning, you know, when I say I love you, honey. Please be with I really do, 'cause 17. Alat. Ayan. Words don't come easy. Words don't come easy to me. How can I find a way to make you see I love you? Words don't come easy. Hello kadagiti 17 million in the house. Happy listening kakabsat. Aganos kaya po agdungdungnog kadagiti kang kantak nga aglalaok nga aglalaok ti alupasi kada bamban kada ramramutan.
Alo pa si Bamba na ramot kada naganajin ikwati pagayan. Hello to Risa, Sebastian, happy watching. Kada kayo nga 17 nga naka-online kakapsat dati manti para kata kayo ko tayo request ni Risa nga para kini Mami Mai ko silapang ka ko na wala kini manang Angelina Cortez. 18 million in the house. Thank you very much for listening. Nagpakita po ta madi lang kapitayo po. Hello to Mayo 24. Dato iti vitamina ni Manang Angelina Cortez, ng marimana po nga makisiksika padalaki ni Mami Mai. Besi, apay di ka makita ako na ni Reestra. Nagpakita, Besi, ta maditi lang akpay lang. Nakpay nakapakwapo. Agdengag kay latan nagiti napipintas nga sunsonata. Kas lalata panunutin nyo latang agdengag kay ti radyo kakabsat. Radyo apik makita mo yung announcer na no ka. Dahito yung puti FM radyo tayo. Radyo manalpot. Laka lang tagdingdingan na po ti FM radio nga ada kayo po ngagdingdingin iti radyo manalpuot FM radio station. Hello to AMC Vlog Cortez. Hello Alan, happy watching Alan. Dahil po ti FM radio tayo, radyo manalpuot. Katao naman. 19 million in the house. Akong mitaken ka sakto pa ibang ato Yati nanalpuot ke radio FM na radio manalpuot. Dahito dayang ko kapsat. Ang dengdeng kay ti radio manalpuot. Karami taktuman ti FM radio manalpuot. Esra talaga gayam nga pasadya ni bossing. Nagpaparang na Esra ta kasla kay agdengdeng ti radyo FM radio manalpuot. Pakangagam di manalpuot Esra no kasjay. Pakangagam no manalpuot lipok. Manalpuot. Intong nagsarap nga pusilapan ka ipasulik toto'y mata akong mitaken. Naglalak sa salawas ako gawin. Radyo manalpuot ko na katawa ni Melody Tolentino. Ay! Angelina, ako naman eh. Diba? Siguro, agdengag no kanya. Ayo pa lang amin na ayo title na ayo FM review ko. You are listening to the hottest FM manalpuot. Kuna. Radio manalpuot. Ay, manalpuot na ka ni Ate May. Panalpuot na ka ni Ate May ko na nilani. Nagtagas na manalpuot. Ay, apa, naglamis ako dito sa bagay. Talaga kadyo pa inanagan ko, radyo manalpuot. Check po ti announcer ti radyo manalpuot ko naman. Agkatawo da yung interview. Ang kag-interview ako ko, FM radio manalpuot, reporter na ako naman. Hello everyone ko na ni Alan Cortez. Mga tayo pa'y Messi ko na ni Estra. Panog ti agdaging nagkiti. Hello to Eliane Domingo ko na ni AMC Vlog. Alan, no garamit ako ti radyo no. Adi agaramit tanto ti radyo J. Balisteros ke panaganan tanto ti radyo manalpuot FM radio. Alaan kanto nga DJ na pangrabi ka.
kayo amin na po. Ay, when busing ko na Alan. Oh, di po. Talagang, Alan, amum ti time slot mo no ka? Alas 12, ingana ti alas 2, iti parbangon. Ayang kakabsat ken gayem na happy watching. Agsala kay Mang Kidi. Nakangag kay lang ti manalpot ka, kakatawa kayo manin. Tala, nabayagan, nga di kayo kami nga napanalputan. Mabalin, lahat na bosing ko na ni Alan. Hello, Alan! Happy watching. Panalputin na ka ni ate May dita ko na ni Lanay Domingo. Awan ni Mami May, mabanamati si ka nakakapsat. Tagapulot ko na ni Alan. Sala ka ba, Alan? Iti ahead apo iti one day nga panakay post iti kanta dagiti 10 nga grand finalist iti YouTube channel ko apo ti leading ni Jonah De Leona Durwin ni Jonah Durwin De Leona manipod iti ili-ili nga Alcala Cagayan. Iso apo ti leading da kadagiti 10 nga agsasalip iti kinadwan iti views kun likes iti YouTube channel kakabsat. Leading Jonah Durwin De Leona. Hello kadagiti amin na po nga hello to Luz Biminda Molina ba dato? Modina. Hello Dansa. Thank you very much sa po Luz Biminda Modina. Sala kayo Luz Biminda Modina ni Alan. Kalpas na nga sa busing. Nya sindamalan. Goyang wake tisagsagot ko kada kaya mayat tikim may kayo puto dati 19 million in the house. Jacket ko kung ang Los Biminda Modina. Happy watching kakapsat ganit kayem. Kita man tilangak no anak pa kami na po. Anak pa kami na po nakaimumukat. Kaya kayo amin na po dahito iti 20 million in the house parang nakon kapsat ken kayem anusan niya po dato live streaming dahito inumutibiyang taagpapaadunak apo ti watch hour 1,986 iti watch hour ko na po tumulong kayo makipagguyod kayo man na po ta paspasang nga maalak tayo 2,000 plus pa 20 million in the house. Happy watching. Manipod na po dito Santa Cruz, Tenerife, Spain. Marima na po ti Goyang Wake. Alas 11:37 iti Aldao dito ay Santa Cruz, Tenerife, Spain. Sala Risa Luz Biminda Modina. Thank you sa jacket. Awante nyaman na agbaba ka ti balay mo. Magbaba ka ng bahay mo. Luz Biminda Modina. Na sayat nga panagsaad na besi extra manipot kini manang Angelina Cortez. Ayan, kapsat apo, dahil ti Goyang Wake.
di matapos ti para kata kayo amin nga wanti labas na happy watching kata kayo amin na manipod dito is Santa Cruz, Tenerife, Spain. Dahil ti apo ti para kata kayo amin na wanti labas na. Inayad. Dati man na po na inayad aji pinatukar ko. Napimitas. $19 million the house. Happy watching. Hi to Mia Antonio na adik Lyrican Bossing. Sala-sala kayo apo. Dagiti mariman nga mangmangan na ikumpasyo apo ti panagtilmon nyo. Dagiti mariman mga plan-plantya nga makisiksika alawada nyo nalaing data siksika nyo or nosen nyo data pun data siksika nyo apo nga pagay. Ayan to Miyaka Antonio, happy watching Miyaka. Iti Liwliwa ke narayaw dagiti OFWS nga Ilocano via YouTube kakabsat. So ang sangpay na kapo iti kana yun nga kadabigat ken kadarabi iti YouTube channel ko. Ta maramaan na kapo nga agpapado iti watch hour. So nga ananusan nyo po nga buya-buyaan kan deng-denggen nyo iti istorya. Babaan iti hello to Ryzen Bernes. Ryzen nagato ti YouTube mo. Hi to Esra, mais palang taong bossing. Hampay Ornoso, masapol mo agsubo ka, ikumpas mo ti agsubo. Kung dahil ito yung sonata. Paraking ka Esra, or tega kumarang. Mansum ti agigop. Tapos no, agkatawa ka gusto may pugso kung dahil kita kasangsangom. Hi to Magdalena Antemano, thumbs up ko na. Thank you kada kayo amin nga 21 million. Melanie Antonio. Sagsagat ko amin na po dito yung isarding ko pa yung mga unbossing. Apay, man sumlat ako na ko. Sala-sala kakapsal ka ni mayat di panang kinikiniking ko nakatukaw.
taboy-buyan kan nga agsalasalan ka na. Reason nato sir ka na. Okay, masato yung salaan na reason ko buda ka dahil bagam nga salaam to no sala tinubyo ko nubya ko na nakatatoy title na ko sala apa ako 22 million man tayo pa'y kakapsat manang mila Aquino Miranda manang ikumpas mo ti agngal-ngal habang nga sa bayam datoy napintas nga sonata. Ilan taong ka na, sir? Kung na, 48. 48 taong kong kakabsat. 48. Yan. Dagiti nga puti nagpipintas nga remix song na isagsagot ko na kayo amin habang agbuy-buya. Kaya nagdingdingi kayo po iti Liwliwa ken Rayaw dagiti OFWS nga Ilocano YT channel. Roderick Molina kakabsat. Happy watching to manang Mila Aquino Miranda na nasayaat nga panagsaad naman ang. Okay, salamat ko na ni Magdalena Antimano. Ilocano po from Santa Cruz, Tenerife, Spain. Ayan kakapsat Magdalena Antimano, shout out sa'yo from Luz Biminda, Modena. Sige, giling-giling nyo mga kaibigan, mga minamahal kong OFWs saan man sulot ng mundo kayo, magandang umaga, hapon, gabi sa inyong lahat. Hello to Gina Balanay Bailon, manipod kini Lani Domingo. Sumabay kayo, kanda to'y music tayo pa. Happy eating kadagiti mangmangan, happy ironing kadagiti agplan-plan chay di dayti nga kanito. Hi to ETC at Ibabat.TV. Thumbs up done. Thank you very much. Hi host ko nun. Yang mga magbaba ng bahay dito, pwede kayong maglapag ng mga bahay niyo mga Tagalog people kung may Tagalog. Tapno dikitan da kakapsat. Dikit-dikit. Hello to manang Lina Cortez. Happy watching. Kalimbangan at bakasan nyo po ako, guys. Syakti dumikit king ka. Ayan. ATC at iba pa TV. Creamy carbonara. Nagimasan. Sarap naman tong creamy carbonara niya. Hindi pa ako nakasubscribe. 198 subscribers kakapsat. Creamy Carbonara by ETC at iba pa .tv. Sigurado papasok tong pagdikit ko sa'yo. Complete package kakapsat. Ayan, maraming may bakas. Thank you very much to ECT at ibaba.tv sa pag-dropping, sa pag-drop by sa aking munting tahanan, sa aking munting LS. Thank you. Ayan, nakadakit na ako. Nag-iwan ako ng bakas.
ayan, naglinis-linis pa ako sa bahay mo. Gumagawa ka ng creamy carbonara. Subscribe, Dan. Ayan, isa. Nakasubscribe na ako. May bakas na. 15 million in the house. Happy watching. Ayan, nagbaba din ng bahay ni si AMC Vlog Cortez. Please, pakidikit si AMC Vlog El mundo te ETC dice, at iba pa. Welcome. Aquí tienes todo un planeta para ti. Pero también te dice qué vestir, qué estudiar, cómo amar, hasta qué beber. Elegirlo está... Okay, happy watching. Kada kayo amin, Extra Dan, ETC at iba pa. Ayan, dami na. Dito ka mamingwit, ETC at iba pa, .tv, Tagalog ka o Ilocano ka, para hindi na ako magtagalog dito. Ayan, Dan, ETC, ETC at iba pa, .tv, tapos na ako, subscribe, may nakadikit, naglampaso ako, naglinis, lahat-lahat, nag-iwan ako ng bakas sa'yo. Thank you kadagiti amin na pong subscribers to yung motibyang ada na po nasurok nga 1,440 more or less nga subscribers ko na po. Thank you kada kayo amin na po. Tagalog po sabi ni ATC at iba pa .tv. Okay, magtatagalog ako kasi dito mga Ilocano kami dito. etc.atv.tv. Mga Ilocano po ang iyong lingkod, kasamahan mga OFW na Ilocano ang mga kasama nyo dito sa munting tahanan. ETC mega love shout out for ATC at iba pa TV from Los Biminda, Modena. Ayan, Tagalog po si ETC at iba pa. Okay, focus. Ilocano, mapagmahal. Ayan, yung mga Ilocano dito, pakidikit si ATC at iba pa .tv. Siya po ay isang Tagalog. Thank you very much for dropping by in this live streaming, and also to Los Biminda, Modena. Thank you very much, Los Biminda, Modena. Magbaba ka din ng bahay mo. Alan, mamingwit ka dito, AMC Vlog. Ayan, extra, pakidikit mo si AMC Vlog, si Alon Cortez yan, si DJ Dungo. Yang kakapsat. Shantik, TikTok. Mga 15 million in the house, ayan nagbaba si ETC at iba pa ng kanyang bahay. Kalembang at bakasan nyo lang po, guys. Pakidikit nyo nga si ETC at iba pa .tv. Risa, pakidikit mo nga si ETC at iba pa .tv. Risa Sebastian, please. Pakidikit nyo po ang kayagim emote. Share your love to each other. Paskuang kakapsat. Merry Christmas to all of you, my dear viewers. Dan kuya na po. Ate Estra, bahay nyo po from ASME AC Vlog. Ayan, bahay mo daw, Estra. Ayan, dikit-dikit, touch by touch. Pwede nyong kalibitin ng mga kasamahan nyo dyan na malapit sa'yo. Touch by touch.
Thank you very much sa mga sa 16 million in the house. Hello to ETC at iba pa .tv. Baba ka lang ng baba. Makiusap sa mga Ilocano dyan. Marunong silang mag-Tagalog. Mga Ilocano, marunong silang mag-Tagalog, pero yung mga Tagalog na iba, hindi sila marunong mag-Ilocano. Kaya, dihado po kayo. From Santa Cruz, Tenerife, Spain, thank you very much for watching. 15 million in the house. Hi to Lali Domingo, dan to you, Sir Alan Cortez. Okay, alam, ado pa ikam ti gagayin mo hanggang nakadikit-king ka. Kasano ka diti, damok pa lang dito yung amin, boss, Alan. I-thumbs up mo siya na, Buya GTV na ayay videos na, tapos ag-like ka, tapos ag-subscribe ka, Ezra. Alan, ipakisuram ni Ezra ko, di na mo tadamdamo na pa lang. Virgin pa lang nga po ti YouTube channel ni Ezra Ortega Gumarang. AMC Vlog, ETC at iba pa, done to you. Pasukli po from amcvlog.curtis. Ang sarap ng creamy carbonara ETC from AMC Vlog Curtis. Nasurot ako, dumudigi dungo nakadikit na bahay mon, kaya ni Manang Angelina Cortez. Makapag-iwan po ako ng tamang bakas. Ay to Luz Biminda Modena, ETC Dan from Luz Biminda Modena. 16 million in the house. Ala sige, magdikitan, magmahalan kayo sa loob ng aking munting tahanan. Hello to Mayo 24. Pakidikit mo si AMC Vlog Curtis, please. 16 million in the house, 17, please share and like this live streaming. Thank you very much kada kayo amin ako. Kada kayo amin na po mga nakikinig at nanonood sa akin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Advance Merry Christmas to one and all. Sana po ay mas maraming mas maraming ko na awamutan. Dati pa'y para kada kayo amin kakapsat. To Minda Modena, happy watching. Ayan, nagto dati ko na Luz Biminda. Ayan, Luz Biminda, happy kasjay. Open with ko na api kasi dati kwam pasing goreng narigat nga ikwa datoy kukam Magdalena Antimano. 19 million in the house, happy watching kada kayo amin kaapsa.
19 million in the house. Thank you very much katakayo. Amin na po ang marimaan nga makidindinikit. Ayan, isayaw isayaw nyo mga kaibigan. Kemot-kemot, giling-giling. Shake, rattle and roll nga kunada. Wiggle-wiggle. I-wiggle yo kakabsat. Happy watching. Tumagdali na antimano. Narigat ti sumurat ti jay ayan ni Luz Biminda Modina. Bye everyone, adapay obra ko na ni Manang Mila Aquino Miranda. Thank you Manang Mila for dropping by. Ma'am Luz Biminda, di ma-open ta balay mo apo. Hindi ma-open yung bahay mo, Ma'am Luz Biminda. Punta ka pa sa Chrome o Facebook, sabi niya. Hindi yata naka-public. Pasing goreng, pasing goreng. Luz Biminda Medina, dan subscribe by Ma'am Mila Aquino. Ayan, nag-subscribe pa si Mila Aquino. Thank you very much, Manang Mila. Hindi pa nag-subscribe mo. 18 million. Hello also to Frederick Castillo. Happy watching. Lago untuk kamo. Setiap aku menyanyi, aku ingin menghiburmu. Di setiap langkahku, di setiap karyaku, hanya ingin buatmu bahagia. Jangan menjauh dariku, aku tak bisa tanpamu. Ayang kakapsat nag-send ni Frederick. Abuy-buya po dagiti, abuy-buya iti kwa, hindi pa tapay binuyat TV, dato'y live ko. Dengan suaraku menyanyi,
Thank you kada kayo amin na po nga buybuyag dingdingog iti dayto nga live streaming ko kada kayo amin kakabsat. Thank you. Oras tayon, alas 12 iti tingati aldaw dito Santa Cruz Tara Tenerife, Spain. Alas 12 na po. Agbubuya kayo latapot agkudit-kuditak dito ko alas 12 masapol nga dagiti anak ko kumapang ko madamdaman na launa iso nga dagiti makaano sa apo nga naka agbubuya po sapay ko maputa buybuyan nyo pa lang apong kay pala pong ampanaw at dapay nabatbati apong 19 minutes sakbay nga malpas ko tidwa nga oras iso nga okay idupag pa lang dati kuha na po agbuya kay lata ay agpatukara katamad. Happy watching kada kayo amin kakabsat.
Kapsat ken kagayem, nembag nga panagbubuya, panagdidilugyo amin ang po, ta nagluto nak, nagdalos-dalos nak. Kaya kayo amin na po nga nang tatarabay kanya kiti nasorok nga 2 oras sa giyama na kapo iti panaganaano siya po nga nangi play kada ito yung live streaming ko. Thank you very much kada kayo amin na po nga wanti labas na agyaman nak unay po dita kayon ta dito yung nakmatan mapanakman na agala tubing kakapsat kalpasan na po agala unan alas 12:28 iti aldaw dito yung Santa Cruz, Tenerife, Spain. Kada kayo amin na po nga nakiananos nga patpatang nangkadkadwa kontoy no motibiyang agyaman na po na apo iti adu kada kayo. Thank you very much kada kayo amin. Bye bye. Happy Merry Christmas and a Happy New Year to one and all. Thank you, God bless and keep safe everyone. Thank you. Bye bye. Yaman na kakabsat ken kagayam kada kayamin nagwapo ka manaw.